Christmas! Oh, Merry Christmas! Let's go na. Yan, pumunta naman kami sa aming tiyuhin. Yan, nakikita, puro Niyogan, no? Yan. Let's go na. Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, no I don't pretend. Stick by my side even when the world is caving in. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me and my words. Oh, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do my worst. If we stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, I not pretend. I'll be right here, baby, you know it's sink or swim. No, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do my worst. Guys, we're here na. Yan. Yan, nakikita mo. Nababa kami. Oh my God. Punta kami sa aming tiyuhin. And hi guys, we're here na. Yan, nakikita mo. Yan. Nakikita mo yung bahay, bahay dito. Pag nagkokopras, dito sila tumutuloy. Yung mga tao namin. Yan. Yan na, aking tiyuhin. Yan, aking mga bilas. Kinatay ngayong tugtog, maingay naman. Dalawang tulog na naiwan ni Kapitan doon. Yung gumising ako siguro alas 4, yung isa umuwi na. Gumising ako. Yung isa nakabalukot para sa bangko, pinagkuhan yung dalawang bangko. Ang kumari piniliwanag na pagising ko. Yan, kaya kami na nandito. Yan, guys. Nandito na kami sa bahay ng aking tiyo. No, where? Yan. Dahil bilas ko nagkokopras ng mga lupa. Dito lang kayo nagkokopras. Dandahan. Be careful. Mama, kapit na ko sa kakot. Okay, hag. Kapit na yan.
Yan ang aming Niyogan. Mami, wait lang. Yan. Ma, Yan. oh. Mama, Inuuli kami ng aming mama yan. bilas at tinutour. Mama yan. Yan. Parang huling punta ko dito ako ay parang grade 6. Parang ganun, grade 6. Yan. Yan. Ang daming buko. Oh. Yan. Kasi next month ay magkukupras na uli sila. Yan. Ikaw. Ikaw muna sa vlog natin, baby. Hello. Merry Christmas! Merry Christmas. Oo. Mamas ko po. Mamas ko daw siya. Diba? Bahay. Kubo. Mm. Kahit munti. Salamat po. Dami mo Ay, sari-sari. kumasit ka ng mani. Let's go na dun sa bahay ng aming tiya. Yan. Ay, hindi. Yung ano pala, tinutuluyan nila pag nagkokopra sila. Yan. Dito sila natuloy. Papakita ko sa inyo yung house. Yung mga tinutuluyan ng mga magkakawit, magagapas. Ayan. Patula. Tindog dahon. Tindog dahon. Saya. Happy feeling. Saan pa Yes. tayo? Oh, wait. Nandito ate. Ayan. Nandun yun. Ako. Kangkong. Hindi. Yung pako nga yun, pako. Luluto pa ng table ng nilaga. Hindi yung kangkong. Hindi. Mama, May libang naman. Maghain mo na. Ha? Mm. Sa buwig ni saging. Kain. Ang laki naman noon. Alam mo yung banlat. Linggo bago mo magawa. Panghuli ng bulog. At nakapag-ilan din ako ng report. Guys, yung mga nakikita nyo, yan. Yan ang nyuga ng aking mama. Na magkakapatid. Yan. Dito sila nangongopras. Yung mga bilas ko, pinsan, yan. Yung kinokopras nila dyan. Yan, ang lawak niyan guys, oh. Hanggang pababa pa yan, oh. Yan. Yan. Tapos itong bahay na to guys, yan yung tinutuluyan ng mga nagkokopras para hindi na sila bumaba sa ano. Mismo lang tayo dun sa aking bilas. Yan, nasaan sila? Yan. Layo na din. Hindi makita ng camera. Yan. Ang daming tinik. Dandan, baby. Yan. dami pinata. Dasang kita. Ang nag-iisang bahay lang dito ay yung bahay nung tiyuhin ko. Yun, yung doon kanila. Yun o, nasa baba. Hindi ko naman kita. Tinik, dami tinik. Yan na guys, mga dadalhin naming saging. Yan. Doon siya nanguha ng sagingan. Yan, sa mga saging na yan. Ano ba yan? Wala. Ayan, ang saging. Dadalhin namin. Sa akin, banana! Sa akin, banana! Sa akin. Ayan.
Hi guys! Ayan, pauwi na kami. Hello, kangkong. Mag-say hi. Hello, kangkong. Oh my God. Say mama, say hi mama. Hello, chicken. Yeah. Oh, luluto na. Bye! Yung mga papa na. Sasakay pa kami sa aming habal-habal. Let's go. Bis, baby. Bungad na ba yung pag-akit dyan? Bunga. Wow. Ano lang. Kaya tumaan dyan eh. Ayan, ang aking mother. Ano ba yan? What's that? Mother. Hi. Pagod na ako. Mapagod na daw siya. Agut na. Ayan na yung pig. Big. Mama. Yun yung mga pig na nakatali lang dito sa ano. Yan. Big. Yan. Amit mo, big. Go na, baby. Bauna, mama. Yes. Say hi muna. Hello, guys. Merry Christmas, guys. Yan, patari kasi yung daan. Go na. Andiyan yung sasakyan natin. Go na. Pagod ka? Mahirap maglakad. Yeah. Say hi.